Okay, sir, ito na yung pinalalamog mo ngayon, ano? So, galing ng project 8 yata, 7 sa Quezon City, ano? So, bubuksan ko muna mga boss. Alam ko, ECU to ng accent, no? So, ayan. Tingnan natin, nakarating lang nilalamog. So, buksan ko muna mga boss. Okay, ito na siya, sir, no? So, nabuksan na natin. Kakalasin ko muna yung ECU mo, ano? Baklasin ko muna. Okay, sir, ito na yung ECU mo. So, matindi pa lang siya napit. Ayan, no? Sunog na sunog, no? Tingnan natin sa likod. Okay, so wala sunog sa likod, sa harapan lang. Dalawang ignition coil ang bumigay dito. Kaya ganun. Tingnan mo, sunog na sunog. So, dalawang coil ang nagka-problema dyan, sir. Okay, ito na mga boss, no? So, na-repair na natin yung kay sir. So, kita nyo naman yung sunog dyan. Tapos dito, buti walang bumigay dito, no? So, pupunta na tayo ngayon sa, ano ni sir, no? Quezon City. I-install natin to doon. Kakarating lang to kanina. So, sabi ko naman kay sir, kapag napadala niya, ngayon, pwedeng ma-install natin kaagad, ano? So, mabilis lang. May nagkataon na meron tayong ginagawa at naisabay natin yung kay sir. So pupunta ko doon ngayon mga boss, no? So, pupunta ko doon sa kay sir para for install at magamit ni sir yung unit niya. Dalawang MOSFET pinalitan natin dyan. So update kayo kapag nandun ako sa unit sir. Yun mga boss, no? Nandito na tayo sa unit ni sir. So medyo ginabi lang tayo. Dahil may problema yung ignition coil niya, papalitan na rin natin yung apat, no? So para sigurado tayo na hindi na magkaroon si sir ng problema dahil na-repair na natin yung ECU. Yung sunog na napalitan na natin. So, salpak mo natin yung ignition coil sa bago. Ayan mga boss, ano. So, natanggal ko na yung tornilyo. Ito pa yung natira. Medyo matigas. Buti nakita ni siya yung video natin sa YouTube, no? Kasi kung hindi, ayan, no. Oo, kung hindi, kakabit ko na talaga. Tsaka nilagyan na rin pala ito ng electrical tape. Tape ng mekaniko. Dalawa yan, sir. Dalawa. So yan mga boss, meron kasi ito meron na rin tong ano meron na rin siyang kumbaga merong leak yan kaya yung kuryente niya lumalabas sa gilid kaya isa-isa yun sa namamalya. Yan ang bago. Ito bago pero palit na rin natin to para sigurado. Yan. Yan yung galing sa number 2. Okay, so sana yung ano mo sir, bago mo sir. Palit na natin para sigurado. Isipin niyo mga boss, kapag nagkaroon ng problema pag ito nag-iinit, mas maganda palitan nyo ng mga boss, ano. Or kapag nasunog kasi na ganyan na natuna, wag nyo nang bumili kayo ng bago, wag nyo isalpak, ipacheck nyo yung ECU kasi nasa ECU ang problema nyan. Okay sir, yun, no. So bagong ano mga boss, Hyundai talaga to, genuine parts, no. So yan, para sigurado tayo na wala. Ano to sir, service lang o pang-grab? Pangbahay lang sa amin to. 7 years na to eh. Yun. Nung unang 2 taon, biniyahe ko to, pero ngayon kami na lang gumagana. Merong racket control yan. Siniservice ko. So bago natin isalpak yung ECU mga boss, kabit mo natin to, ano, para ano, package yung bigay natin kay sir dito. Tayo pa yung nag-repair, tayo ano, para isang ano na, makatulong na rin. Salamat sir. Tulong na rin natin sa kapwa nating mahihirap. Hindi na manood kita. Overtime to mga boss kasi sabi ko kay sir, kailangan pag napadala niya ngayon, ng umaga, ihahatid ko sa kanya. Siyempre malapit lang naman kaya na-servicean ko. Dahil bukas kasi sir, pupunta kami ng Lucena. Kayo. Meron. Pagdating sa Lucena, iikot ako ng Laguna. So, bago to. Yung isa binuksan kasi tinignan nung pinila namin ng harness. oo. Sabi niya parehas naman daw. Oo, pares lang yan sir. Pag sa ano, plug and play yan. Hindi siya katulad nung ibang mga ano na kung saan mo tinanggal, number 1 din babalik. May mga part number, ito wala na. Iko-coding mo pa ito, wala nang coding to. So ito yung harness, hindi ko alam kung anong gagawin natin. Gusto mo? Check muna yung 1. Sabi mo kasi matibay ito, original kasi. Para saan siya? Gusto mo, yan nakakabit natin. Para sa akin naman ang bili mo. Ano, sa tingin mo? Matibay kaya ito. Oh sir, pares lang yun sila. Itabi mo lang din to.
Kasi ito, merong lock kasi, importante yung may lock. Yun na lang gagamitin natin. Sige. Okay mga boss, so ito na siya, no? Nakabit na natin yung ECU ni sir. Nakabit na natin yung ignition coil, pero hindi pa ito mahigpit. Luwagan ko muna. Titingnan natin isa-isa kung may firing. Tatanggalin ko pa pala muna. At tapos nagpalit na rin kami ng harness mga boss. Nakabili si sir, replacement lang, sayang naman kaya ginamit na natin. Ito yung original ni sir, no? Pinagkaiba sa replacement, mahaba, tapos wala mga clip dito. So yun lang naman, pero yung ano dyan, parehas lang yun sila. So yun na yung gagamitin natin. Ngayon, ikabit ko muna to, tanggalin ko muna itong isa. Titingnan natin kung may firing na lahat itong apat. So dito tayo. Sir, pwede mo ko susi, sir. Start natin. Sige sir, bukas na yan. Ay, bukas yan, sir. Alisin ko lang yung ano. Dito ka muna, drop. Para makasama ka sa vlog ni sir. Sige sir. Sige, sir. Op. So, start natin mga boss. Okay, so check engine meron, no? Ano natin? Yung check engine niya, hindi pa talaga mawawala yan kasi meron, hindi pa natin na-reset sa scan. Okay sir. So, i-scan pa natin yan. Kumbaga, yung memory yan na iiwan, buburahin natin doon. So, pero dahil okay na yung minor niya mga boss, tingnan nyo, stable na, cold start, gumagana. So, dito tayo sa labas. Titingnan natin ngayon yung firing ng ignition coil, kung may firing bawat isa. Tingnan nyo, parang hindi nakaandar, oh. Walang palag. Walang kaalog. So, titingnan natin, bubunutin natin isa-isa kung merong lumalagitik at nagkaroon ng palya, no? Medyo ingat lang tayo kasi malakas yung kuryente. Ayan, sir. Meron. Isa. Ayan. Ito. Okay. Matigas. Ayan. So, goods na. So, walang pala yung mga boss. Ngayon, patayin ko muna. Kakabit ko yung mga tornilyo. Tapos saka natin i-scan. Ano? Okay. Tayo. Dahil lang. Kakabit ko lang yung mga ano niya. Okay, tanyo. Aggressive, oh. Okay, kabit ko muna. Siya nagpalit ng ano nito, ng shocks, tapos fuel filter dito sa likod. Pinalitan niya. Okay mga boss, so ito na, no, i-scan natin. Yan, check engine. So auto-scan na tayo para makita natin kung ano yung code. Yan. So tapos reset na lang natin yan. Merong apat. So titingnan natin kung ano yung apat yan. Alam ko nito, misfire itong apat na to, eh. Multiple misfire, no. Pag ganyan kasing code mga boss, multiple misfire yan pag ganyan. Ayan sir, oh. Multiple misfire nga siya. So wala ibang nagiging problema kundi yun lang. Random multiple misfire P0300, P0303. Kasi yan yung cylinder 1, cylinder 2, cylinder 4. Pero ang problema talaga dyan, yung dalawang cylinder lang. So kapag ganyan kasi, i-detect na automatic nila yan kasi namamal yan. Nagkaroon ng problema yung firing, kaya automatic multiple misfire na yon. So para mawala yan, buburahin naman natin, patay ng engine. Tapos yan, on. Yan ang mga boss, dito naka-start. Bura tayo. Tingnan natin ulit kung meron pa. No fault code na siya. Read natin ulit. Hindi pa natin ini-start dyan. Okay, no fault code na, no? So balik tayo dito. Tingnan natin kung meron pa siyang fault code bago natin i-start mga boss. Zero na siya sa DTC, ano? So start natin. Dapat mawala yung check engine. Dapat mawala yan. Napakita kita sa pinsan ko sir. Okay sir. Ayan sir, nawala check engine. Bira. Ito mga legit. Nawala check engine mga boss. So yan na, solve na natin problema ni sir, no? Okay, so Hyundai Accent 20, ano model sir? 2016. 2016 model mga boss. Multiple misfire P0300. Kapag nag P0300 mga boss, dalawa lang po yan. Pwedeng sa coil or ECU. Kapag nasunog yung coil, wag niyo nang salpakan ng bago kasi
masusunog ulit yun. Kasi ang problema niyan, nandoon sa ECU. Swerte kapag nasira yung pinakalinya niya, hindi masusunog yun, pero walang firing na. So yun lang, maraming salamat sa pag-subscribe sa Easy Work TV. Thank you.